Kumusta kayo guys? Another video na naman ang share ko sa inyo. Dito sa video na ito, i-share ko sa inyo kung ano yung natuklasan ko sa pag-deactivate ko ng air suction valve dito sa aking CB125. Siya nga pala, bago kayo mag-deactivate ng air suction valve, importanteng mapanood nyo to bago pa mangyari sa motor ninyo ang natuklasan ko. Dito guys, nagdesisyon akong buksan uli yung intake ng air suction valve. Dito malalaman natin kung ano talaga yung nalaman ko o natuklasan kong kakaiba kapag dini-deactivate yung air suction valve ng ating motor. Ayan guys, yung natuklasan ko. Yung dumi o excess gas na dapat na hihigop ng ating air suction valve, nag-i-stuck dyan sa intake pa lang. Hindi na siya napapasok dun sa airbox para sunugin ulit. Yan, napakarumi talaga guys. Mukhang hindi magandang i-deactivate yung air suction valve ng ating CB125. Kaya nagdesisyon ako, inassemble ko ulit ito, sinetup ko sa dati niyang setup at binalik ko dun sa aking motor. Dito naman guys, tinignan ko yung pinakaloob ng air suction valve. At eto nga, meron akong nakitang tubig sa loob. Ayan o, tubig na hindi ko alam kung saan nanggaling. Malamang galing to sa unleaded gas na kinarga ko sa tangke ng aking motor. Humiwalay na yung gas at naging tubig na lang. Ito guys, sinunog ko ulit yung glue stick na kinabit ko dun sa takip ng air suction valve para matanggal ko agad kasi mahirap siyang tanggalin ng mano-mano. So pinainitan ko ulit, then tinanggal ko sa pagkakadikit. Ganon din ang ginawa ko dito guys sa pinaka exhaust ng air suction valve. Pinainitan ko ulit, tapos tinulak ko ng screw pababa para bumaba at matanggal yung glue stick. Yan guys. Dito naman sa intake ng air suction valve, binalik ko sa dating forma yung pinaka reed valve ng air suction valve. Yan, tinanggal ko ulit sa tornilyo. Tapos binaliktad ko lang to guys. Kasi ganyan talaga yung pinaka itsura niya o pagkakabit bago ko siya tinanggal noon. Ganito talaga yung pinaka default setup nung intake ng air suction valve. Ganyan, may umbok na naka-ibabaw. Yan. That's it guys. I-assemble ko na to kung ano yung setup niya noon, ganun na ganun. Hayaan ko lang siya mag-function dun sa CB125 engine. Titignan ko kung ganun pa rin yung sunog ng spark plug at baka kulang lang to sa linis. Eto na guys, kinabit ko na, na-assemble ko na lahat, pati yung hose, pati yung exhaust intake ng air suction valve, yung exhaust papuntang airbox ng ating CB125. So yan, ikakabit ko na rin yung tangke at paandarin ko na rin ito. Eto na siya guys, matapos kong paandarin ng mahigit 10 kilometro, binirit-birit ko pa sa kalsada yan guys. At pakinggan naman natin yung tunog ng idle at tunog ng makina. Dito naman guys, kailangan natin lagyan ng lock yung hose na yan kasi bigla na lang natatanggal, ewan ko kung bakit. Hanggang dito na lang guys ang maikling video na sinare ko sa inyo. At maraming salamat sa pag-follow ng aking Facebook page at pag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you so much. Ride safe always.